Pwede ko kahit na matanda na, sabi ng parents, saan ka nagsususuot? Ibang klase talaga trip ng mga tao. Ay, picture tayo dyan. Picture. Oh, sumisipol. Sipol yung akin. Natin natin. Oo nga. Ba't may corals? May corals rin pala dito. Ano to, dagat? Ba't may corals dito? Ay, para safe dito ako. Safe na safe ako dito. Ay, shit. Hindi mo sure. Pa-picture dito. Safe. Ay, picture tayo dyan. Sino magpipicture? Si Ate Clau. Sige, sige, amin na, ma'am. Okay, dito po tayo bababa. Bababa. Baba, picture mo muna. Baba na po. Picture lang po. Tingnan natin yung ano nyo. Kabot mo. Halika, picture tayo 2.5. Yeah. Kapit lang po tayo sa mga bato. Yan po, sir, akit na kayo dyan. Yung akit yan. Sige. Kapit lang po. Yan, tapos lang sila. Yun. Thank you po.